banana cube. First, you have to boil the oil. Kapag kumulo na po yung mantika, ay ilalagay na po natin yung saging kagaya nito. And then, antayin po natin medyo maluto yung sa ilalim na side ng saging at saka natin babalik na rin. Okay. Then after that, pwede na siguro natin balik na rin para mas kasi pwede na rin siyang lagyan ng asukal. By this time, I tried to use white sugar. Dahil mag-bake sale yung aking mga estudyante na under my advisory, ito yung magiging contribution ko sa kanila. Kasi nga, magtitinda sila ngayon para makapag-produce sila ng pera para doon sa freshman, sa program ng para doon sa mga grade 9 students. So now, lalagyan na natin ng asukal. I think only 2 is enough para wala akong brown sugar, kaya nag-i-experiment ako ngayon na instead of brown sugar, gumamit ako ng white. Kasi ito lang yung available ko ngayon, white sugar. I-increase lang natin yung yung apoy para medyo matunaw yung sugar. Pag matunaw na yung sugar, ay saka na yun didikit dito sa saging. Yung caramelize niya, yan, tingnan mo, nagka-caramelize na siya. Ayan, kung makikita nyo, unti-unti na pong nagka-caramelize yung sugar. So, then, hahayaan na lang muna natin after how many minutes, mag-aano na rin yan. Ayan na. Kung makikita nyo, ay nagka-caramelize na yan. So, tutunawin ko rin itong sugar na nasa spoon. Madumig niya. Kaya na nga, nagka-caramelize na siya. Nakikita mo, dumidikit. Nakikita nyo, dumidikit na yung sugar sa saging. Nagka-caramelize na siya Mamaya-maya, magka-caramelize pa yan. Sorry.
Parang at dahil dyan ay malapit na siyang magkakaramelize. Lahat, tingnan mo siya. Nagme-medyo dark na yung caramelization ng ng sugar. Nakikita mo, dumidikit na siya sa saging. Ayan. Ayan na. Hintayin lang natin medyo umuulan pa sa labas, but then nandito ako nagluluto ng banana cue. Ay medyo paluto na to. Ano muna natin yung I think pwede natin baliktarin para medyo balance naman yung pagiging brown ng caramelized sugar. So kailangan natin medyo baliktarin na. Yan, kung makikita nyo, medyo nag-ano na siya. Anyway, ito na yung finished product. Ayan. Thank you for watching Mr. Celery.